Gay or bi, it's worth a try. Titirahin ko kayo sa sumbong. Kaya kung may gusto kayo ipatira, ipagbigay alam nyo lang dito sa mas pinabongga. Sumbong-sumbong, kay bonggang-bonggang-bongbong. Dito na magsumbong, diretso pa ang aksyon. Hoy, nandiyan pala kayo! Kumusta inyo mga kaso? Ako nga pala si Paul Lul para mag-attend ng sukot para sa inyo. Alam nyo naman kayo lang iniisip ko sa lahat ng oras sa ginagawa ng buhay ko kasi napaka-special kayo, di ba? Mahal na mahal kayo ng mga nanay nyo, di ba? Kaya nandito ako para ipagpatuloy ang pagmamahal sa inyo ng mga magulang nyo. Manonood tayo ngayon ng mga sukot, ng mga cringe videos para sa mga illiterado dyan. Simulan natin, dami ko sinasabi, di naman ako nag-JJ Kill. First cringe, please. Ano? Pogi ah. Hindi ka naman din eh. Yes, Yep. yeah. Ganda na nakakuha nito po. Huwag mong subukan. Hindi niya alam. Ang puta, James Reed. Oh, may sigawat sa leeg. May muta pa. Wow! May ano ata eh. Pulbo eh. Babaan niyo na yung bintana, paawa kayo. Ako yung naawa sa kanya. Ganda na nakuha nito si Gago. Oh yes, takas na. Ito ka lang. Hoy! Sabihin mo kayo sa Lumipat na sa kabila oh. nakaparada ba? Nakaparada sila. Kaya ako. Wala siya bigote, oh. Mr. Suave. Takas na yun lang, oh. Yes, umalis kayo na please. Bye-bye! Salamat ah! Ay, naka mga Pilipino lakas man trip! So lang naman yung gumanda ang kanyang itsura. Siguro mga pangit din itong mga to eh. Kung makalahit, kala mo gagwapo eh. Dapat pinakita yung mukha niya. Nakita naman natin yung diferensya. Baka mas gwapo pa yung James Reed na yun. Oh no, ito na naman. Mga... Kung nakakita ko ng kalsado at saka may mga MMDA din. Ma'am! Oh, no. Ma'am, ba't ka ganyan, ma'am? Habulin niyo yan! GTA 5! GTA 5 Simulator, boys! Ate, please, ate, tama na. Mga babae talaga, so lagi hinahabol. Kaya nga po, ma'am, bakit naman ganun tatakbuhan kami ng ganun, ma'am? Ito, kuya. Oh. Di ba, ma'am? Government employee ba kayo? Opo, kuya. Kaya naman pala. By running away, Sorry po. having this chase, Pasensya na po. Pasensya na po. Pasensya pa. Ano naman, ito naman. Pasensya na pa. Ano naman ako, government employee naman ako. Kaya okay lang naman. Pag ordinaryo ako, civilian, hindi sana nasa kulungan na ako. Pasensya na pa. Yes, I know. I know. you are putting everybody else's lives in danger. Yes. Oh, may bata pa pala, no? Ilabas pa yung bata. Nice. Ma'am, you were out of your vehicle, you parked your vehicle along Commonwealth, you went out, that's already parking. I was there beside my vehicle. That's right, so it's not it's already parking. When you get Save. out of your car, Oh my nobody's God. there. Napakasipin, maglubas ka ng kotse mo, kahit 5 inches away ka lang sa kotse mo. Illegal parking yun, hindi ka nakasama doon sa kotse mo. Ano ka, kotse ka din? Put your children in danger. I just do not know what were you thinking. That was a Do chase. not put my children into this conversation. Do not put my children in this conversation. You had your children Do not put my inside. children in this conversation. Oh my God. Oh my God. I am not putting, you're putting your children in You danger. shut up about my kids, man. Exactly. Shut up about my kids. Shut up about my kids, man. Ako bahala. Pag gusto ko na silang mamatay, ako bahala. Hindi mo kailangan tulungan, Mr. MMDA officer. Malita bagay lamang, Colonel. Yan ayoko eh. Pag lagi na lamang either mga buntis o mga may anak ang napupunta sa mga ganitong video. Siguro kasi mas emotional sila, di ba? Pagdating sa mga anak nila. Una-una, hindi naman niya pinapasok na kasalanan ng bata eh. Ikasalanan mo, inay, kasalanan mo. Ikaw naglalagay sa kapahamakan ng anak mo. At para sa isang nanay na hindi mo alam na yun yung ginagawa mo, hindi ko lang ba't nagnanay ka pa? Ay, naku, buhay ko naman. Kasi ganyan din yung mukha ko everyday. Man, shut up about my kids. Yung stare of disgust ni Colonel. Kaya pa ng katawan ko. Malita bagay lang. Next, please. Ito yung, kaya feeling ko ito yung mga mayor. Tapos, tatanggalin ko pa yan eh. Tatanggalin ko pa yan para lang ayusin ginawa mo katalataduan, Mr. Mayor.
Mamatay sa ginagawa ko. Next! Agad na tumulong ang mga lalaking ito para maalis sa kalsada ang mga kotse. Pero ang isang ito, bigla na lang nagangas. Sinugod niya ang kamera ng napakalupit at napaka-humble na News 5. Mamaya, sir, sundo ka tayo. Pati ang pulis na kumukuha ng litrato, hindi nakaligtas. Oy, teka. Oy! Investigador po ako. Ay, sorry po, sir. Sorry po, sir. Oh, loko! Pero ang matindi, hindi nga sangkot sa aksidente ang mayabas na lalaki. O si Zero lang siya! Taragis siya! Naka-drugs ba? Don't drink and drive, kids. Para awa nyo na. Next, please. What the... Ang babayan na ako. Ayoko na ban. I cannot unsee. Maliit na bagay. Nakikipaglaro lang siya, ha? Nakikipaglaro lang siya. Malala yun, ha? Huwag kayo mag-isip ng kahit ano. It is a perfectly fine na nakikipaglaro lang si kuya sa kanyang batang kinakasama. Nakita ko lang to habang nag-search ako sa Twitter feed ko. And then, pinanood ko tong isang clip sa bagong show ni Alden. Gawin nyo lang Bilisan mo. Pakinggan nyo konti. Gusto mo kamustahin? She's fine. Pwede na umalis. Ngayong Lunes. Ayan na. Narinig nyo yun? Sa mga gamer dyan, narinig nyo yun? Parang yung sumigaw? Teka parang lang sa Dota ulitin ko Sa Dota yun! Ito Yes! Diyos ko naman, GMA, lahat na lang. Pati tunog ni Ursa sa Dota, hinayin yun na rin. My God, yun na. Well, Dota Gamer yung kanilang production team. Either yun o wala na silang budget. Pero imposible mawala ka ng budget, Victor Magtanggol yan. Basa kayo. Ano ba yan? Ano ba? Victor Magtanggol? Walang budget? Kalokohan. Di ba mga Diyos nga ang budget ng mga yan kasi Victor Magtanggol yan. Hindi nyo ba kaya ipagtanggol ng budget nyo? Kaya nila makakalagpas sa mga Pilipino? Hindi. Kasi mga Pilipino magaling manlait. Pero okay na naman manlait kung may ikabubuti to, di ba? Kung walang tao manlalait, sino matututo? Sino makakita sa mga pagkakamali? Kasama yan sa pagkatanda. Sa mga haters yan, kasama yan sa paglaki na isang tao sa paglaki na channel. Kung hindi ka marunong mag-take ng criticism, ay problema mo yan. Kasama ang opinion ng mga tao sa buong mundo. Di sana natira ka lang sa isang planeta na ikaw lang mag-isa, di ba? Kailangan matigas ang balat mo. Di ba? Yan ang largest organ of the body, di ba? Pero lang yung tito. Pampamilya channel, bawal. Mabuti may natututunan kayo palagi sa akin. Diba? Kaya educational channel tayo, hindi tayo bannable channel. Mag-heroin. Ayoko gluwain. Sige! Oh my God! Jesus Christ! Ay, wala ko'y kwarta! Oh my God! Ising ko! Ang mahal naman ng Durani ng bata, 5 piso. Wala ko'y gluwa! Dinidikat niya. No. Ising ko! Pulis, tagawag pulis. Ito ka na ako sa pulis. Sige, ikaw sa pulis. Ano pala ito? Mga modus pala ito. Dura modus. Matry ko ngayon sa opisina ko. Pag nila ibigay na maaga yung sahod. Ano yung sahod ko? Yung mga modus sa sa mga, ano ba tawag sa mga yun? Yung mga galing sa probinsya na ano? Ano ba ito kayo tawag? Kayo na, comment nyo nga para maalala ko. Ano to? Bagong ano ba to? Bagong TikTok ba to? Ano yun? Mas interesante pa akong magbalanse ng Pringles sa mukha ko kaysa mahigan yun. So, next. Snowman, hot dog on the no hot dog. Snowman, hot dog on the no hot dog.
Nakakatawa siya kasi napaka-bobo nung up na talig. There's no man, hot dog, no hot dog. There's no man, hot dog, no hot dog. In-embrace ko na lang yung cancer na to. Kasi cancer naman tayo, di ba? Yan ang mga dapat natin kinokonsumo. Hindi pa tapos. I crash, I've been falling down. You're taken by me, I've been falling. You're taken by me, I've been falling. You're taken by me, I've been falling. Lalong hindi magiging isa yung crush mo pag tinag mo siya doon. Ah! Ganun kumuha ng crush, diba? Hanggang piniplay mo yun, bigay mo yung dila mo. Ayoko na, please, tama na. Ano na naman to? I was looking for an American man because I'm just a poor girl. I'm just a poor girl. No need, no sympathy. Because the Americans come, Americans go. Life is hard. I work 10 hours a day for little money. I want a better life. Where is my American man? I need my American man right now. I work so many hours a day. Huh? You don't give me the donations in the description. I don't get the ads. I always get demonetized. Why is it like that? Huh? Where is my American man to save me? I need this. I need this right now. When I first saw his picture, I thought he was handsome. Tarik. From Tarik to Talik, real quick. Flip topper. Woo! He has a big house. Hindi lang big house. And a good job. And I've been searching for this all my life. All my life, now and forever. All my American life. It's Americanized. Iwan ko na ang Pilipinas, hindi naman ako mahal. Ha? Mas mahal ako ni Mr. Tarik. Nasaan ang Tarik ko? Ha? Puro na lang Talik. Kailangan ko ng Tarik. Tarik, he's coming here now. So I hope it will be work out with him. Are you attracted to him? It's different in personal. I'm happy he's here because I was worried I could lose plans for a better future. Hindi ko alam kung pinabasa ba sa kanya yung sinabi niya kasi sobrang direct eh. Sobrang direct to the point yung sinabi niya, parang hindi mo siya mahal. Gusto mo lang talaga makaano to mas magandang buhay. Mga Pilipino nga naman, mga practical na mga Pilipino. Yung mga gusto ko eh. Kaya tayo lagi nakangiti, di ba? Kahit nakangiti ka pero deep inside. Gusto ko na mamatay. Hindi ko rin masisi si ate kahit ako kung may paraan na dumali ang buhay ko, di ba? Yung mga bata dyan, hindi nyo pa ito maintindihan kasi wala pa kayong responsibilidad sa buhay. Pero pag tumanda na kayo, sabi ko sa iyo, mahirap ang buhay. So, hindi kayo pwede magpakatanga siya, sabi ko sa iyo. Pag nagpakatanga kayo, matatarik. Ano, kaya nyo pa ba? Nagki-cringe pa ba kayo? Sumusukot pa ba kayo? Kaya nyo pa ba? Ako wala na akong nararamdaman. So, panalo na ako, ha? To all the girls I've loved. Oh, shit. The editing skills, bro. Oh my God. Pwede ba kita makuha, kuya? Bilang ano ko? Editor ko? Pwede mo pa i-blur na onti yung sarili mo, kuya? Si Mr. Melnar, pwede mo pa i-blur. Onti pa. Si Bella ba yan? Ay, si Ivy. Hindi ko kilala yan, no? Soberan, nope. Dapat nalinis na kilikili mo, kuya. Dami ng time, pengi. Oh, dahil. Paano mo na-edit yan? Paano mo na-edit? Oops, lagyan mo na harang. Ayoko man na ma-demonetize kasi yung mga hindi dyan tuli ng mga subscriber, di ko lang bakit ang dami na titrigger. Wag mong Yung nagtatapos sa ating, you sumukot, you lose, di ba? Nag-iisang gaya-gayang channel sa balat ng Pilipinas. Di ko lang ba't galit kayo, wala akong pake, bakit kayo ba naghihirap dito? Nakikinood ka na lang, dami mo pang angal. Ha? Sip-sipin mo yung pagmamahal ko. Papamilang channel kami dito, di kami nang-aaway. So, siyempre, huwag nyo kalimutan na like, share nyo sa mga cancer friends nyo para kumalat pa ang channel. Wasakin nyo parang yung mga cancer na apps na ginagamit nyo. Di ko lang bakit kayo ganyan. Ba't gusto nyo nasasaktan ako? Wasakin nyo yung like button. And of course, don't forget to subscribe, mga minamahal kong cancer. Siyempre, huwag nyo kalimutan mag-donate sa baba para shoutout ko kayo. Paulul! Out! There's no man, hot dog, no hot dog. There's no man, hot dog, no hot dog. He has a big house.